nakakaalis sa topic natin na dead to the old and alive to the new. And we're still talking about the walk of the old self, the walk of the old man. There are four characteristics of the walk of the old man, of the old self. First characteristic of that is the vanity or futility of the mind. Kahit ano pang sabihin ng mga unbelievers, na ang ginagawa may halaga. Maaari, may good sa kanilang ginagawa, pero hindi lahat ng good ay heavenly good. Pero tinatawag na earthly good. Ibig sabihin, ang kabutihan na iko-contribute, panlupa lamang. At sa lupa lamang marami naman. Pero pagdating sa value niya sa afterlife, walang bearing, no? Sabi nga ng ating Panginoon mismo, what shall it profit a man if he gave the whole world but loses his soul? Kasi gawa ka ng kabutihan, ampun mo lahat ng mga homeless, lahat ng mga abandoned, neglected, ng mga aged, naampun mo, napakain mo, lahat ng mga addicts, na-rehab mo. If these people are not saved, di ba? If these people do not know the truth, saan magtatapos? Diba? Doon pa rin magtatapos sa hell. So, hindi lang ang mabuti, may value sa kabilang buhay. Okay? So, kahit anong sabihin ng mga tao na maganda ang ginagawa na, yes, it is good, but it might be earthly good. Lupa lamang ang kanyang value. As the song goes, only what's done in the last Sunday for Christ will last. Only what's done for Christ will last. So if God is not included in our activities, if God is not included in the picture, meaningless. It would be empty and meaningless or vanity. Now the second characteristic is ignorance of the truth or darkness of the heart or ignorance of the truth. If it's darkened, if you are ignorant, it means you are darkened. Ephesians 4, having the understanding darkened. Hindi niyo ba napuna? Kayo po ba yung naka-experience na nag-share ng Bible, ang kausap ko, talagang totally blanco. Hindi niya talaga maintindihan, walang ka-idea, wala man lang siyang point of reference, hindi hinagap, wala siyang ka-clue sa sinasabi mo. At minsan kahit pinapaliwanag mo na, hindi talaga ma-pick up. Talagang totally blind. Or kahit na ganun ka kasig-gasig sa pag-share mo, maalata mo na wala siyang interest. Hindi siya nagpe-pay ng attention, tahimik siya, tinitingnan ka, pero ang isip niya, wala sa sinasabi mo. So these people are darkened. You could not really understand. And the Bible tells us that the unbelievers has an inability or walang kakayanan when it comes to spiritual things. Kaya nga, mahalaga na sa ating pag-evangelize, isa-isip natin na nag-evangelize tayo sa mga patay na tao. Kaya huwag tayong mag-irita agad, huwag tayo agad ma-irritate, magalit na, ang dali-dali, di ba? Ganun ka pa, no? Ang dali-dali lang, di mo maintindihan. So, kahit ma-irita, imagine, kahit na anong sabihin mo sa bulag, ng araw ay maliwanag, anong sasabihin sa inyong bulag? Di ba? Sabihin mo sa bulag na maliwanag ang araw, anong sabihin sa inyong bulag? Wala ko makita eh. Kasi nga bulag. So we are dealing with dead people, we are dealing with blind people. Kaya, tayo maging patient. And mag-pray po tayo. Dahil short of God's miracle, pag wala po ang milagro na gagawin ng Panginoon, walang resultang maaamaya. Huwag tayo umasa sa galing natin, experiensyado na tayo, magaling na tayo, alam na natin ang pasikot-sikot ng evangelism. No. We need to trust God in our evangelism, in our evangelizing. Because we are dealing with darkened people, we are dealing with blind people. And
dead people. The natural man, sabi ni Paul sa 1 Corinthians 2:14, receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him. Neither can he know them because they are spiritually discerned. Ito pong salitang having the understanding darkened, sa grammar, ang status po niyan is that it's in the perfect participle, ano? Na ang indikasyon po niyan is continuing condition. It is a continuing condition of spiritual darkness. At ano po ang dahilan ng kanilang darkness? Bakit pa nadidiliman ng mga tao ito? And the underlying reason is hardness. Andun po yung willingness nila. Willingness or willing determination. Willing determination. Saan? To sin. Not only to sin, but willing determination para magkasala and to reject God. Determined talaga ang tao na magkasala because of love for sin. Dahil sa pagmamahal sa kasalanan. At nandun yung willing determination to reject even as they did not like, sabi ng Bible, no? Although they may not verbalize it, hindi nila sabihin yan, but in their hearts, in their actions, nandun yung rejection sa Diyos. Subukan nyo mag-invite for Bible study. Ano yung frequent reaction, response ng tao. Diba? Nag-aalibay. Defensive, nagawa ng dahilan na hindi maka-attend ng Bible study. Is that right? Maski walang dahilan, gagawa ng dahilan parang pulis. Kahit walang kaso, hahanapan na. Hahanapan ng butas. Hahanapan ka ng kaso. Sorry, medyo pumangit lang kasi imahe ng mga pulis. Kaya nagkakanalit tayo. No? Pero nung araw, mga pulis, pag walang makita sa'yo, hahanapan ka talaga. Kahit na illegal smile, lalagyan ka ng kaso, illegal smile. Pinatawanan mo ako eh. Nag-insulto ka eh. Smile illegal. No? So, Romans 1. Romans 1. I-compare po natin yan sa book of Romans. Ito yung tinuturo natin sa mga men. Ito yung scripture, interpret scripture. Ganun po ang pag-preach. You use the entire Bible. Kino-correlate mo yan sa entirety of the Bible. What does the rest of the Bible says about the subject? So that's how to preach. Meron kang text, may tinuturo sa text mo, and aside from the text that you are using, what does the rest of the Bible teach about the same thing? You use scripture, other part of the scripture, because the Bible or scripture interprets scripture. Romans 1:21. Because that when they knew God, kahit alam nilang Diyos, alam nilang may nag-exist na Diyos, they glorified Him not as God. Neither were thankful, but became vain in their imagination. And their foolish heart was darkened. So ignorant of the truth, they were darkened. Why? Because that when they knew God, kahit alam nilang may nag-exist na Diyos, they glorified Him not as God. What did they do? They worship the creature instead of worshiping the Creator. Ayaw nila sa Diyos. They reject God, who is the Creator. What did they do? They rather worship the creature. Anong creature? They worship eagles. They worship snakes. They worship heavenly bodies. They worship the dead. Di ba mga Chinese, they worship their ancestors? Pag nagpa-pray mga Chinese, they would get these sticks, incense, and then they bring the picture of their ancestor and then the picture ng kanila. They pray to the dead. No? They worship the creature rather than worship the Creator because they reject God. At kapag ka nireject mo ang Diyos and you are persistent in your rejection of God as a form of penalty, penalty for your sin, God will give you over
God will give you up. Hindi na Diyos, gusto mo yan, sige. Bayaan kita. Yan ang gusto mo. At yan po ay napakalungkot na sasapitin ng mga tao, no? Na magpapatuloy na lamang sila sa kanilang darkness and aimlessness. At talagang wala na ang influence or intervention na magagaling sa Diyos. Paalakan sa sarili nila. Tuwa-tuwa sa Satanas. Dahil kasama si Satanas sa nangyayari. 2 Corinthians 4:3 and 4. Kasama si Satanas yan. Bukod sa nagmamatigas ang sinner, si Satanas kasama pa yan. Dinatagdagan pa ni Satanas yan. Pinapalala pa ni Satanas yan. Because the God of this world have blinded the eyes of those that believe, lest the light of the gospel should shine upon them. Binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang mga pag-iisip ng hindi sumasampalataya upang sa kanila iwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo. So Satan was also in it. Ma-observan niya sa ating mga loved ones, mga kaibigan, minsan na pinagpe-pray natin, namawin sa Panginoon, nakikita natin ang kanilang blindness, yung preoccupation ng isipan nila. Saan occupied ang isip ng maraming tao? Di ba? Mostly saan? Kaperahan. Worldly things, temporal things, worldly things. Hindi masama magkapera, pero kung yun na lang ang preoccupation mo, day in, day out, sunrise, sunset, bedtime na, yun pa rin ang last waking thoughts mo, instead na huling nasa isip is God, thanking God for the day. Yun pa rin, material pa rin, pera pa rin. Nalugi ako. Kailangan mabawi bukas yan. Kailangan mabawi bukas. Hindi po pwede ito. Ano? Hindi sa pagtulog mo, kasama mo sa panaginip. Ano? So, if we are like that, mga kapatid, and Satan may aggravate the situation, kaya nagpapatuloy ang tao sa kanyang blindness. Became vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Professing themselves to be wise, they became fools, and changed the glory of the uncorruptible God into an image made like to corruptible man, and to birds, to any creature, no? Not the Creator. Four-footed beasts and creeping things, like the snakes. 24, wherefore God also, anong response ng Panginoon? God gave them up to uncleanness through the lust of their own heart to dishonor their own bodies between themselves. It would lead to what? It would lead to depravity. Anong depravity? Maraming form of depravity, pero pinakamatinding kahulugan ng depravity is this is actually perversion, no? Sexual perversion. Unbridled indulgence to sexual perversion. Homosexuality, incest, orgies. Kung ano na, isama mo na lahat. Unbridled. Dahil sabi ng Bible, with greediness. With greediness, hindi lang nahuhulog out of weakness. Hindi ginagawa dahil hindi lang talaga ma-resist ang kahinaan. Talagang may katakawan na nilang ginagawa. Ano? And because of that situation, ito kalagayan ng mga answer ito. No? Ganyan din tayo dati, hindi pa tayo mga sagot. At papunta riyan, kung alam na, intervention ng Panginoon. Sabuhin niyan sa callous heart. Ano yung callous heart? Wala na yung di ka nakakaramdam ng shame. Right? Oo, wala na yung shame. Wala na yung acceptance of the reality. Oo, wala na acceptance ng realidad. At wala na rin yung iyak. Yung dati itinatago, ngayon naglalantad na. Di ba mga bakla sinasabi? Gusto ko nang ilantad sa buong mundo. Dati kinahiyaya, tinatago ng family. Pero na ngayon, sinusuportahan. Nasundiyan ka masaya. Nandito lang kami. Kaya sabi sa mga magulang, anak, mahal ka namin. Kung yan ay kaliligaya mo, nandito lang kami, magkano operasyon? Pag-ipunan natin. Pero mga ganyan mga magulang, sa Thailand.
Yung mga bata na inasam mula pagkabata, maging dancer na babae, dalang araw. Di ba yan isa sa tourist attraction sa Thailand? Yung mga lalaki na naging babae, nag-transform, naging darna. Wala pagkabata, pinag-iipunan na nila yan. Yung kanilang operasyon, wala pagkabata, nag-hormone na. At yan ang pinupunta ng mga pervert din ng mga puti, mga European. Isang tourist attraction niya sa Thailand na ang mga dancer, hindi na babae, mga mukhang babae lang. Na na-transform na, mga naging darna na. Narda o darna. Nag-iba na sila. Ano? Wala na yung shame. Hindi na nakakaramdam ng shame. Hindi na rin na-accept sa kanilang mali. Alala ko yung kwento na isang Greek na Spartan. Sa Greece, no? Nagnakaw siya ng fox. At yung may-ari, hindi ikot. Saan kaya yun? Nakasalibong niya. Nakita mo ba yung fox? Ay, namalapit na makikita mo pala. Tinago niya. Sa damit niya. Makapalan na siya. Tinago niya yung fox. Wala ho. Yung fox, hindi naman sanay na tinatago sa katawan ng tao. Nagpanik. Maghanap ng mapupuntahan. Matindi yung pagkayakap ng nagpapanik yung fox. Nilubutas na ng fox yung kanyang katawan. Para maka-escape, maka-escapo yung fox. Asan yung fox ko? Hindi ko po wala akong naman. Wala. Talagang kahit kasira na niya, kahit ikamatay niya, nasa maluray-luray na siya ng fox sa loob, hindi niya aaminin na mali. Similar to people today na nasisira ng buhay, nasisira ng pamilya, hindi pa rin inaamin na mali ang kanilang ginagawa. Is that right? At the expense of their lives, ruined families, ruined na pagkatao, hindi nila aaminin yan. Marami yan sa politician. Sa mga politician. Kung sa ibang bansa yan, sa hiya nila, mag-aharakiri na yan dito talagang kahit andyan na lahat ang ebidensya Hindi totoo yan. Paninirang puro lang. Politika lang yan. Grabe dito, no? Sa ibang bansa, magpapakamatay na sa hiya. Sa atin, kahit andyan na lahat ang ebidensya, may video na. Photoshop lang yan. Diba? Pero pa rin palusot. Ano lang yan? At hindi naman ang technology talaga ngayon Binago lang ang mukha niya, hindi ako yan. Again, they will not own up to the sin. They will not accept reality that their ways are the ways of death. Sabi sa Proverbs, there are ways which seems to a man, which seems right, diba? There is a way which seemeth right to a man. Kala niya, tama ang kanyang tinatahak. They didn't realize that these are the ways of death. The end thereof are the ways of death. Ang dulo, ang ending, ang dulo ay daan ng kamatayan. That's the sad thing na nangyayari sa sangkatawan. Because of what? Hardness. Willing rejection of God. Sa pagmamatigas sa kasalanan, sa pagmamahal sa kasalanan, and willing rejection of God would come to such spiritual state or condition na wala nang nararamdaman na hiya. Kahit masira ng buhay, masira ang pamilya, masira ang mga relasyon, masira ng pagkatao, they are oblivious even to the consequence. Kahit ano maging konsekwensya, talagang darken na talaga Darken to the truth, callous in their heart, and they would rather indulge in their perversions. Ikat po natin ang Ephesians 4. Having the understanding darkened. Having their understanding darkened. Okay? Alam niyo po yung salitang hardness. Bakit sila naging darkened? Because of the hardness. Alam niyo itong hardness, galing pala yan sa salitang porosis. Hindi nga, ano yung sakit na mga matatanda na may porosis? Ano yung sakit na mga... Yeah, di ba? Porosis. Hardness. Di pala yung pinanggalingan yan. Kaya mayroong osteoporosis. Porosis means hardness.
And medically, it refers to the calcification that happens when your bones are broken. Pag nabali yung buto mo, ayaw mo lagyan ng stainless o ng bakal, minsan kahit hindi lagyan ng bakal yan, especially kung bata-bata pa, na ganyan. Pag dudugso ulit, ang tawag doon is calcification. Nagkakaroon ng calcification. And what happens during calcification? It will harden and sometimes harder than the original bone. Mas matigas pa yan kaysa sa original. Brother Fernandez yata, Vice President, nabali naman yan. Tinataw ng monoblock yan, nabali, pero ngayon, matigas na. Although, ano na, deform na ang konti, pero walang bakal. Walang bakal lang na, meron, wala. Walang bakal, pero matigas na. Ano? Pero, nangyayari din po itong porosis, mga kapatid, dun sa may nagde-deposit sa mga joints natin. So, pag nag-deposit ang mga uric acid, ano, it will harden, stiffen the joints na nagiging immobile. So, dalawang effect, paralysis or hardening. So, pag na-paralyze ka, ano, paralysis, hindi ka makakilos, and harden. Either to harden or to cause you become immobile. And if you are immobile, it means you are unresponsive. Nagiging unresponsive ka. Kaya katulungan ka ng Biblia, you are unresponsive. At maraming unbelievers sa ganyan, di ba? Pwede mo pag-usapan natin ang tungkol sa buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan. Wala pa nga ulang. Ano gusto nila? Yung pang ngayon. Yung pang ngayon, wala pa tayong ulan. Ayaw nila yung buhay na walang hanggan. Hardness, they are unresponsive. What did Isaiah say about it? Isaiah 44. So natin yan, ano? Isaiah 44:18 to 20. They have not known nor understood, for he hath shut their eyes that they cannot see, and their hearts that they cannot understand. And none considereth in his heart, neither is there knowledge nor understanding to say, I have burned part of it in the fire. Tungkol sa mga idolatrous. Kukuha ng kahoy, hahatiin ang kalahati, gagawing idol, at yung kalahati, panggatong. Pero hindi niya naisip na yung kanyang ina-idolize, ginagawang Diyos, galing din sa puno na iginato yung kalahati. At wala siyang understanding na nasusunod nga yan eh. Paano makakatulong sa yan? Paano mahihinga ng pabuya? Ginatong mo nga yan eh. Yung kaputol niya, ginatong mo. Kasi sabi ni Isaiah, wala siyang understanding. Neither is there knowledge nor understanding to say, I have burned part of it in the fire. Yea, also I have baked bread upon the coals thereof. Nagluto pa nga ako. Sabi niya, nag-bake pa ako. And shall I make the residue thereof an abomination? Yung natira gagawin kong Diyos-Diyosan na magiging abomination. Shall I fall down to the stump of a tree? Yuyuko ba ako sa isang pirasong kahoy? Maraming gumagawa niyan. Mga senators pa gumagawa niyan. Mga pangulo pa ng bansa. Akala mo mga walang pinag-aralan. Ano? Na comatose, FPJ, ang ginawa ni Nagada. Milagrosa ito, galing sa Manawag. Andito yung, ano talaga yung, birhen ng Manawag. Milagrosa ito. Gagaling ka. Running mate yan, gagaling ka. Ano nangyari? Wala rin, ano? Ano yung pagdabitawan na nga yun, mangyayari sa harap niya. Hindi naman naisip. Dumidepende nga lang yan para mabitbit, para makarating ko saan yan. Dumidepende nga lang sa'yo eh. Para i-maintain yung kalinisan niya. Pag di mo pinagpagang alik-abok na, di mo pagka ng damit niya, mag-aamos-amosin ng itsura niyan eh. Tapos hindi mo ng tulong yan. Hindi mo naisip yan. Hindi mo nag-aral ng science ng mga ito. Lumulutan pa.
wala kang joke, nagbabasa ka ng sadya para may pasulat mo nung araw eh. Nung araw, ginagawa ko sa Buddha. Mga Buddha, mga alkansya ng araw. Walang pasulat. Ayan, basahin mo yan. Well, wala na laman yan. Tuloy mo ng basahin yan. Nagiging joke, di ba? Nagiging patulat. Kasi hihinga mo ng pabor, hihinga mo ng tulong, hihinga mo ng pagalingan, sabi mo magmimilagro. Well, not the Isaiah. He has no understanding. Shall I fall down to the stalk of the tree? He feedeth on ashes. A deceived heart hath turned him aside, that he cannot deliver his soul, nor say, is there not a lie in my right hand? Hindi niya mag-isip na kasinungalingan ng kanyang mga nag-iisip. Kaya nagpunsabi ng hardness of the heart. It becomes unresponsive, and it becomes hardened when it comes to spiritual truth. Hindi lamang unresponsive, he is what? Insensitive. O kayang insensitivity sa kung may sakit ka, no? Kaya nga meron mga sedatives, yung mga painkiller, di ba? Anong ginagawa ng mga doktor para yung mga wala na talagang pag-asa, isa mag-suffer lamang sa pain. Ini-injectionan o pinapainom ng mga morphine to what? To desensitize. Saan? Ba't ka desensitize? Parang di mo na masense, di mo na maramdaman yung pain, especially if you have bone marrow cancer. Napaka-painful niyan. If you have bone marrow cancer, napakasakit niyan. Mapapaiyak ka, walang lalaki ka, kahit lalaki ka. Hindi ka mapapaiyak, mapapaihi ka sa sakit niyan. So, talaga ano yan, massive na dosage ng painkiller yan. Para ma-desensitize ka sa pain. Okay yan, kanyang bagay. Pero yung sa kasalanan, mga kapatid, ma-desensitize ka sa kasalanan, it's not good. Maganda kung nakakahiramdam ka pa ng iyak, maganda kung naaalarma ka pa sa consequence ng kasalanan, maganda kung nahihiya ka sa Diyos, pero yung totally ma-desensitize ka na dyan, it's a bad thing. Pero pag ang tao ko, mga kapatid, would persist in rejecting God, he will come to such a point na he will become not only unresponsive, but insensitive. Magiging insensitive. Kahit na sa katotohanan, even to the consequences. Kahit sabihin mo na walang hanggang kaparusahan sa impyerno, sa dagat-dagat, ako, ilalokoy mo yan. Ay, hindi pa natutuloy. Hindi ko pag sinabing bahay-bahayan, hindi ko tuloy bahay. Eh, dagat-dagatan lang ko eh. Yung mga dagat pang ano. Hindi pala talaga tunay na dagat ng ako yan eh. Dagat-dagatan lang eh. Kung pumasa mo sa Tagalog kasi, dagat-dagatan ako eh. Eh, hindi totoo yan, dagat-dagat. Niloloko pa talaga yan. Hindi na bale, marami kami kasama doon. At kami na kumpare doon. Hindi may biro ba yan? Tagal naman na sundo. Tagal naman yung kumpare ko, hindi pa ako sinusundo. Pare na sa inuman. Tagal naman ako sundo ni pare. Mamamatay na, hanggang sa kabilang buhay, yun pa rin ang nasa isip. What's that? Hardness. Not only hardness, but insensitivity and unresponsiveness to truth, even to the consequence of their sin. And Satan plays a part of a role in this planting. 2 Corinthians 4:4. 2 Corinthians 4:4. Yung kinukot ko kanina po na binulad ng Diyos. Ng San Diba Kapito. In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine on them. And when these people confirm their hearts, harden their hearts, Satan will confirm it, and God Himself will also confirm it. Kahit ang Diyos, sasali na rin dyan. Sabi ng Diyos, and even as they did not like to retain God in their knowledge,
God gave them up over and reprobate mind. Hayaan ka na lang ng Diyos. Pag sinabing hahayaan, or ihaharden ka ng Panginoon, hindi ibig sabihin na mag-exert pa ang Diyos ng effort para tumigas ang puso mo. Wala nang gagawin ng Diyos. Parang ganito eh. Bakit ba ito nare-restrain sa paghulog? Dahil nire-restrain ng kamay ko eh. Para mahulog ito, may gagawin ko ba ako? Kailangan ko bang iba ko ito? Diba, tanggalin ko lang yung restraint ko? Tanggalin ko lang yung kamay ko? What would be the natural tendency? Ganon din ang sinner. Alisin ng Diyos yung kanyang restraint. The natural tendency for man, for a sinner is what? To keep on hardening his heart. Yan ang sinasabi ng, and God hardened Pharaoh's heart. Hindi na niya kailangan ibalibag pa si Pharaoh o ang makasalanan para mahulog. Hindi niya kailangan patigasin dahil natural na niya pagmamatigasin ng puso ng tao kanyang sarili, mentras alisin ng Diyos ang kanyang intervention. Pag inalis ng Diyos ang kanyang intervention, hindi na siya magpapadala ng propeta para mangaral about mag-warn about judgment to come. Wala ng intervention ng Diyos by sending a preacher to teach about righteousness. Hindi na mapipigilan ng tao na talagang magmamatigas siya sa kasalanan. Do you know they had the benefit of prophets, listening to the prophets of God? They even had the greater benefit of listening to the Son of God in persona. Kaharap na nila ang persona ng anak ng Diyos. And what the Bible says to us? And God, the Lord could not do so much in these people. Because despite of all the miracles that they see, sa kabila ng dami nilang narinig at nakakinggan, matigas pa rin ang kanilang puso. John chapter 12, verse 37. Yung ibang mga tao, unbeliever, makakita lang ng himala. Medyo nababago yung opinion nababago yung pananaw Pero itong mga ito, sa kabila ng dami ng kanilang nakita, matigas pa rin ang kanilang puso. John 12, 37. Imagine, kaharap na nila ang persona ng Diyos. Persona ng ating Panginoon. Napakatinding benefit na nila. John 12:37. But though he had done so many miracles before them, yet they believed not. So when men choose to petrify their hearts by constant rejection of the light, they became darkened in their understanding. Alam niyo po yung proseso ng petrification, or petrified rocks. Alam niyo po mga petrified rocks, hindi naman talaga rock yan Alam niyo po yung mga petrified na mga rocks, sabi sa petrified rocks. Kahoy yan. Mga matatandang puno, malalaking puno, nasa daang taon ng lumipas na hindi ginalaw yung effect ng elements of nature sa kanya. Araw, gabi, nagkaroon ng effect dun sa kahoy hanggang sa namin. And literally, that's what happens, figuratively, that's what happens to men's heart. Kapag ka-determined na sila sa puso nila na hindi na sila makikinig sa Diyos, determined na sila na hindi ko iiwan ang kasalanan ko, ito ang stages na. Not only to their vain in their minds, they will be darkened in their understanding. Ito malapit na, magkaroon sila ng talos. Yung tissue, magkaroon ng scar tissue sa puso ng tao minsan, na hindi ka na nakakaramdam ng pain. Alam niyo ba ang silbi ng conscience? Yan ang pain center ng kaluluwa ng tao, yung conscience. Yung conscience, that is the pain center of the soul of man. But you can train yourself, pwede mong sanayin ang sarili mo na mawala yung conscience. How? Through repetition. Repeat the same sin over and over and over, the same sin over and over. You will train yourself such a point na your conscience does not feel pain anymore, because our conscience is the pain center of the soul.
Hindi ka na nakoconvict, hindi ka na nakokonsensya. You kill people by the hundreds, like Hitler. Hindi na sila nakokonsensya. Ang mga Croatians, ano, kasi Orthodox Catholic yan ng araw. Ilusog ng mga Roman Catholic, mga Ustachi, mga pare na nagsuot ng sundalo, mga pare. Ang inaatake, mga, hindi sundalo inaatake, mga civilian na Orthodox Catholic. Mga graphic lang, ano, sabi ng mga, ano yan, dahil mga dalang laman ng shell. Para mga clams, laman na lang. Hindi shell yan. Mga mata yan. Sinako. Aabot ang tao sa ganyang point na magagawa niya sa kapwa niya. Pari yun. Para natin, ang mga nakakagawa lang yan, yung mga hindi disente. Mga disente, nakagawa yan. Paala nyo, yung Muslim na mga barbari, di ba nung nagalit yung mga Katoliko sa Muslim? Sabi nila, ang Jerusalem ay simbolo ng sangkakristyanuhan. Kami yun, hindi Muslim. Nagpapatay na ng mga Muslim yung mga occupants. Wala pa ng mga Israelites. Kasi nagkalat ng mga Israelites. Inoccupy ng mga Muslim. Binawi ng mga Katoliko yan. Nag-crusade, di ba? Yung Crusaders. Pinagkakain nila mga Muslim. Mga educated yan. Alam nyo, mga barbaric people lang ang capable ng barbarism. Kahit mga college graduates, mga professional. Pag umandar ang katigasan ng puso niya, nagiging cannibal yan. Pag hindi ligtas ang tao, mga kapatid, ang kanilang konsensya, pwede maging kalos ang kanilang puso. Kahit kung nagkaganito tayo, mga kapatid, nakakaramdam tayo ng sensitivity sa kapwa natin, sensitivity to the message of the Lord. Pag dinarinig tayo na ano pa yung puso natin, pag mensahe ng Panginoon, nagigilty tayo, okay yan. May sensitivity ka pa. Nangungusap ka sa iyo. Ang kahirap yung naging matigas na tayo, naging kalos sa tayo. Sabi ng Bible, being past feelings. Hindi yung kalos, being past feelings. Wala nang nararamdaman. Past feelings. So, we also thank God for the radical change, for the miracle that He created on us. Ganito tayo, not because of our own efforts. Ito po'y enterprise ng Panginoon ito. Siyang tumarbaho nito. Hindi sa sarili natin effort. Biyaya lang ito ng Panginoon. Kaya titled lamang siya sa service and loyalty natin. Okay, kaya tumayo. Kaya tapos mo sa panalangin, may iwan mo muna kasi. Father Mitchell, pakigulo sa prayer. Tayo manalangin. Panginoon Diyos, mga pangyarihan po sa lahat. Panginoon Diyos, muli po humingi po ng tawag sa aming mga kasalanan po, Panginoon Diyos. Patuloy po namin pagkukulang, Panginoon, at karumihan po na nagawa sa inyo. Harapan niyo po, Panginoon, araw-araw. Panginoon Diyos, salamat po sa panahon na ibinigay niyo po sa amin, Panginoon, sa panibagong po linggo na ibinigay niyo para kami po makapag-aaral na inyong salita. Panginoon Diyos, sa aming paggawin po, Panginoon, kami po patuloy niyong gabayan po, Panginoon, at sa aming pagbalik po mamaya, Panginoon Diyos. Napanalangin po, Panginoon, sa aming napag-aralan po ngayong umaga, Panginoon. Ito po yung magamit po namin sa araw-araw po namin gawain, Panginoon Diyos. Napanalangin po, Panginoon, sa natitira pong araw, Panginoon, sa lahat po namin gagawin. Kayo po may taas at mapuri po, Panginoon. Ito po yung aming samang dalangin sa Panginoon Kristo Jesus. Amen. Amen. Mahal po, at kamayan po natin bawat isa.